Ang kaldereta ay isa sa mangilan-ngilang ulam na pwedeng pang-ordinaryong araw, pwede sa handaan, at pwede ring pulutan. The good news is that, madali lang tong lutuin. So, umpisahan natin sa paghanda ng ating kalahating kilong beef. Maliit lang po ang pamilya namin at wala naman kaming bisita kaya kasya na yung kalahating kilo. Start natin sa pag-marinate. Gumamit ako ng 1 pirasong lemon. So, ima-marinate natin yung beef para tumanggap ng lasa at the same time, makakatulong to sa pag-tenderize ng ating beef. And then, lalagyan natin ng 3 tablespoons of soy sauce. Hahaluin lang natin. And then, we set this aside para makapag-prepare na tayo dun sa paghiwa ng ating mga gulay. So, we start by slicing 1 piece of onion. Tapos, 6 na pirasong bawang. As always, mas madali na pukpukin muna natin yung bawang bago natin balatan. At saka natin hiwain ng maliliit. Pagkatapos ng ating bawang, pwede na nating isunod yung pagbalat at paghiwa ng ating carrot. 1 pirasong carrot lang ang gagamitin natin, pero kung mas malaki ang pamilya nyo at magluluto kayo ng 1 kilong kaldereta, pwede kayong gumamit ng 2 pirasong carrot. So, yung hiwa natin is medium slice. And then, isunod natin yung patatas. Dahil maliliit yung patatas na nabili ko, gagamit ako ng 2 piraso. And hihiwain natin the same size nung ating carrot. And then yung ating red bell pepper. So hiwain natin sa gitna and then tatanggalan ng buto. And then hihiwain following the size of the carrot and potatoes. And then we can start cooking. Gagamit ako ng instant pot for this beef caldereta, pero pwede rin kayong gumamit ng stove at ordinaryong kaserola. So, piprituhin natin yung ating hiniwang carrot at patatas. Dito na rin natin lulutuin lahat. Dito tayo magigisa, dito tayo magpapalambot ng beef, para 1 pot caldereta at madali ang buhay at wala tayong ibang huhugasin na lutuan. So, pagluto na yung ating carrot and potatoes, itabi lang natin to and pwede na tayong mag-start maggisa. Ilagay natin yung sibuyas, bawang, and then yung ating beef na minarinate natin. So, lutuin lang natin to for a few minutes without adding anything until mag-iba yung color ng beef. And then, yung ating laurel. 3 pirasong laurel ang ginamit ko. And then, isusunod na natin yung ating 250 grams of tomato sauce. 1 maliit na latang liver spread. 2 cups of water. And then, papalambutin natin to. Fast forward, in-instant pot ko to for 30 minutes under pressure cook button. Kung gagamit po kayo ng regular na stove at kaserola, papalambutin nyo to ng 1.5 to 2 hours.
So, pag malambot na, pwede nating buksan. As you can see, dinagdagan ko ng konti pang liver spread dahil nakulangan pa ako sa lapot ng ating kaldereta. And then, we add in yung ating patatas at carrot. We add in 2 tablespoons of sugar. Mas prefer ko po na medyo manamis-namis yung ating kaldereta, pero optional ito. Pag na-simmer na natin, pwede na nating tikman. And then, dagdagan ng asin at paminta according to our taste. I-simmer lang natin hanggang lumapot pa ng konti yung sarsa ng ating kaldereta. I added in 3 tablespoons of green peas, olives, and then hinuli natin yung red bell pepper. And then ready to serve na, of course, with warm rice. Masarap talaga yung nagsuswimming yung kanin dun sa sarsa ng ating kaldereta. Very tender na yung beef natin. Masarap tong isawsaw sa patis with chili. Kain na po tayo!